Amen. So this morning, beloved brethren, I want to speak about the theme, some resemblances of a Christian worker. I want to speak about Christian worker. Tayo po lahat ay manggagawa ng Panginoon, hindi lamang po si Pastor. Hello? Are you with me? Yes! Bakit si Pastor ba lahat magtatrabaho? Sabi Christian worker. We are all Christian workers. Amen. Hindi lamang si Brother Romil na laging nagtatype para sa mga pan natin, messages or ano. Baka mayroon pang mga ibang nakakaalam din. Amen. Lahat po tayo Christian worker. Hindi ibig sabihin na, ibig sabihin kasi na kapag nag-Kristiyano tayo, Pastor, nagtatrabaho rin pala, may trabaho na nga ako dito. Hindi, iba yung trabaho natin bilang isang mga Kristiyano, mga kapatid. Amen. Ay, dupli-dupli pala trabaho. May trabaho na nga ako sa secular. May trabaho pa ako kay Lord. Oh, sige. Eh, kung nagtatrabaho ka sa secular, your employee, employer will give you the compensation or the salary na nakararapat sa trabaho mo. Kung magtatrabaho ka rin kay Lord, mga kapatid, ibibigay din ni Lord kung ano yung trinatrabaho mo sa kanya. And that's why those people who are very, very faithful, they will receive also a higher salary from the Lord. Sasahod din ba tayo kay Lord, Pastor? Yes, the blessings that you are receiving, that is the gains, amen, what the Lord is giving to you. Alangan naman yung, bakit Pastor, yung mga hindi mananampalataya, ang yaman nila, eh, sigurado pa silang makakapunta sa karen ng Panginoon. Amen. And that's why I want to speak about Christian worker. Eh, Pastor, then keywords is resemblances. Ano bang ibig sabihin ng resemblances? Pag sinabing resemblances, mapiling marami. Resemblance means to have similarly to something or duplicate or look alike. Yung ba yung ibig sabihin ng resemblance? To have similarly something, duplicate or look alike. May ka-look alike ba kaya? Meron. Duplicate. Pag sinabi mong duplicate, mga kapatid, yung susi, pwede nga ipaduplicate, di ba? Para makapag-may. Kung isa lang yung susi, edi, di ba, kaya yung pan, pag may duplicate, nakakagawa ka rin ng sarili mo, no? Na para makapasok sa isang pan. Yun, ayun. In 2 Timothy chapter 2, verses 1 to 7, it says, "You then, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus, and the things you have heard me, see in the presence of many witnesses in trust to reliable who will also be qualified to teach others." Hello? Ulitin ko po ah. In trust to reliable people who will also be qualified to teach others. Bakit ako nagtuturo dito? Dahil pinagkakatiwalaan ko rin kayo na makakapagturo rin kayo. Hello? In trust to reliable people. Are you not reliable? Hello? Ano ba yung reliable? Mapagkakatiwalaan. So kung tatanungin mo ang katabi mo, mapagkakatiwalaan ka ba, sis? Baka sasabi niya sa'yo, depende yan, sis. O, di ba? Or maybe, sometimes. O, di ba? Pero pinag-uusapan dito, we are all Christian workers and we are all reliable. Amen? Because we are in the grace of the Lord Jesus Christ. Amen? So, titignan na po natin. Join with me in the suffering life as soldier of Christ. Hello? Nakita nyo na yung isa. Pangalawa na pala yan. Verse 4, "No one serving as a soldier gets entangled in civilian affairs, but rather try to please his commanding officer. Similarly, anyone who competes as an athlete does not receive the victor's crown except by competing according to the rules." Mga kapatid, sa text po natin, may tatlo po dyan na resemblances bilang o nakahalintulad natin bilang isang mananampalataya. May tatlo po akong nakikita dyan. Ano po yung nakita nyo dyan na tatlo? Soldier. Ano pa? Athlete. Athlete.
Yung una kanina, yung teachers. Diba? So para hindi tayo magtagal mga kapatid, the hardworking farmer should be the first to receive a share of the crops. Reflect on what I am saying, for the Lord will give you insight into all this. So, number one, a Christian worker is like a teacher. Eh, Pastor, magiging teacher din pala ako. Yes. Ang sabi kanina, yung verse 1 kanina, entrust to a reliable people. And that's why we are preaching, because you are reliable. Amen. Kung ano yung tinuturo namin, yun din dapat ang ituro nyo sa ibang tao. Walang dagdag, walang bawas. Kasi ang chismis, sobra-sobra pa nga eh. Diba? Punong-puno pa nga eh. Siksik din at liglig. Umaapaw pa nga minsan eh. Oh, diba? Yung chismis. But, bilang isang mga guro, Pastor, ang hirap kayo maging guro. Gagawa ka ng this one, it's mo. O diba? Mamaya maraming tanong. Ang pinag-uusapan dito, ulitin ko po sa inyo ha, trabaho para sa Panginoon. Pagtuturo para sa Panginoon. Tanong, may nakatrabaho ko, sis, katabi ka sa pas. Iyan ba yung kasama kita sa church namin? Bakit ano bang religion mo? Born again? Mali ka na naman. Ha? May religion bang born again? Sino nag-aaral noon ng high school? Nilalagay itong religion, born again Christian. Methodist. O ulit-ulitin ko sa inyo mga kapatid, ang born again Christian, hindi po yan religion. Yung nakuha mo yung Christian, pero yung born again, huwag mong isama. Dahil ang mga religion, ito yung mga religion. Sige, magsabi kayo. Buddhist? Yeah. Christianity. Methodist. That is an organization, o yan ay sekta na binubuo doon sa tinatawag na Christian. Amen. Christianity. Muslim. Yeah. Hinduism. Yeah. Yes. Yung iba nga, pita mo sa Islam book dati. Sunod ko ng Islam book. Lagi ko na yun. Pentecostal. Methodist. Catholic. Mali-mali naman yung nilalagay. No? The whole Philippines, we call it Christian country. Pag pumunta ka naman sa Middle East, ang religion na makukuha mo is letter N. Pag pumunta ka naman dito sa mga... Yes. Ano? Oh, alam niyo naman pala. Bakit sinabi niyo kanina sa akin, may to this? So, diba? Kaya paulit-ulit ko sinabi. So, we are... Kaya sinabi niya, nakasakay ka sa bus. Sis, sama ka kita sa church namin. Ah, ano ba yung church niyo? Ano ba yung religion niyo? Born again. Mali yun. Christian. Tapos tinanong katuloy, ano ba yung born again? Yung, ngayon wala katuloy may sabot, hindi mo alam yung ibig sabihin ng born again. Eh, nabasa ko to sa John chapter 3. Diba, nung si Nicodemus pumunta kay Jesus Christ na secret, ang sabi niya, paano po masisid Jesus? Ang sabi ni Jesus sa kanya, dapat maging born again ka. Ngayon, sinabi mong born again ka, hindi mo naman kaya ipaliwanag. So, the very simplest explanation of born again, ito yung ilagay natin sa isip natin, baka may magtanong sa inyo, napakabig kayo, nasabi yung born again kayo, hindi po yung ipipanak ulit, bakit kakasya ka ba sa sisapupunan ng magulang mo? Hindi na. Ang ipapaliwanag mo, ang ibig sabihin ng born again na sinasabi ni Jesus Christ, yung taong magbabago. Amen. Kaya po tinawag na born again, hindi ka ulit maipapanganak bagkus magbabago ka. Kung ano yung, kung noon ni medyo, yung nga sinabi natin kanina, liglig, siksik at umaapaw na lumalabas na bibig mo, ngayon hindi na. Siksik na lang, walang liglig. Nakukontrol mo na. Amen. Yun ang tinatawag na born again, nagbago. Yung sinasabi sa Corinthians chapter 5 verse 17 na, you are now a new creation. The old has gone, the new has come. Kailangan nyo nang masabi po natin. And that's why, ang sabi dito sa verse 2, and the things you have heard me say in the presence of many witnesses.
Ito yung sinasabi ni Apostol Pablo, mga kapatid, na kung ano yung napakinggan niyo sa akin, sabi niya nung tinuturo niya, yun din ang isasabihin niyo sa ibang tao. Kaya dapat maging attentive kayo sa pakikinig ng salita ni Lord. Eh ngayon, napakinggan niyo bukas, hindi niyo na alam. Eh, lagi mong sinasabi, yung chismis ng kapitbahay niyo, 10 years ago, memorize niyo pa rin. Kaya niyo pa rin ikwento kung ano yung mga katagang binitawan niya. Kahit nga nalibing na yung tao, alam niyo pa rin yung chismis na nanggaling sa kanya. O diba? And that's why we need to be attentive and focus in hearing the word of God so that we can also teach or tell it to the people kung nasa atin. Amen. And that's why whatever be the distraction, kung nakikinig ka ng salita ni Lord, you need to pray it from the Lord. Lord, magsisimba ako ngayon, sana maintindihan ko yung salita mo. Kahit mahina yung nagpapaliwanag, give him the spirit of illumination para po ma-illuminate yung mind ko, maintindihan ko ng maayos through your Holy Spirit. Amen. Hindi yung nagsimba ka lang na parang wala. O di ba wala kang natutunan? Wala ka rin may tuturo sa iba. May nakatabi ka, gagagaling mo sa simbahan, nagtanong sa'yo ng bulakit, hindi mo na agad masasabi. Amen. Pastor, ganun ba? Yes. Amen. If we are praying for growth and multiplication, lahat tayo mag-work talaga para sa Panginoon. Amen. And if we are working together as a Christian, malayo yung mararating natin. Amen. Kaya nga sabi ni Pastora sa akin, when we go fit, ay mga kapatid, nagpipishing kami ni Pastora, hindi po talaga ang purpose fishing. Hello? Doon kami nag-uusap. Kasi sarap doon sa dagat, eh, no? Yung madaling araw na nag-uusap doon, kasubukan mong mag-pray sa gilid ng dagat. Alam niyo ba si Jesus Christ, nung siya po ay nasa ministry, in His earthly ministry, laging nasa gilid ng dagat. Subukan yung mag-devotion doon kayo sa gilid ng dagat. Sarap. Habang napapakinggan mo yung tunog ng maliliit na alon, sarap mag-pray. Alam mo yung Holy Spirit nandun na sumasayaw-sayaw eh, no? When we're going to fishing, hindi lamang po yung purpose namin talaga mag-fishing. We talk about the ministry. Doon saan in, susubukan namin magbukas ng kwan saan in. Kasi si Pastora, mag-iisti siya saan in. Ngayon, nakakita na siya ng bahay doon. This end of this month, lilipat na po siya sa LA. At yung mga contact namin doon sa LA, yung dating pumupunta dito na malayo, pa sa isang business, we try them to contact na maisama ni Pastora dito. At least, 4 person ang maisasama niya every Saturday. At kapag dumami sila doon, edi, bahala na rin sila doon. At kapag dumami sila doon, edi makakapagbukas ng gawain doon. Amen! Yes! Amen! Maganda po yun mga kapatid. Di tayo din pupunta doon, papasyal. Hallelujah! Amen! And that's why the presence of many witnesses. Alam niyo ba mga kapatid, na saan man tayo pupunta ang daming tao, hindi ka makakapagtago. Tama? Ang daming witness. Kaya kung gumawa ka ng krimen, may witness kahit wala, alam mo walang nakakita. Tama? Ay, wala dito ng mga kapatiran. Ay, ako, Diyos ko Lord, ang kapatiran parang CCTV. Nagkalat na nga ng mga Kristiyano. Eh, mas nagkalat pa ngayon yung mga matatamilang muso. Ha? Kaya sabi niya dito mga kapatid, and the things you have heard may see in the presence of many witnesses, entrust to reliable people who will also be qualified to teach other. Oh, what is a teacher? One who teaches or instructs, or one who is imparting knowledge. That is the work of a teacher. Sila po yung nag-impart ng knowledge, nagtuturo para may matutunan tayo. In the same way, we are preaching at this pulpit to instruct knowledge about the Word of God. Para lumayo at lumago yung kaalaman nyo para sa Panginoon. Sabi ko nga dati, lagi kong sinasabi, ang estudyanteng laging mali yung sagot, ibig sabihin hindi nakikinig. Naging estudyante rin po ako. At nung ako'y naging estudyante, hindi pa ako nagpapatalo. Gusto ko ako yung laging nakaka-perfect din. Eh kung wala kang napakinggan, wala kang naisulat sa notebook kung hindi ka nakapag-take note, oh, exam. Hindi nga ka. Tama? And that's
That's why you heard the word of God. Hindi ka nakapagpukos. Iba nagtanong sa'yo, yung preaching pala yung tinatanong niya, hindi ka rin makakatapos. Sa taong nagtanong sa'yo. Most especially the unbeliever, ano na sabi niya? Niyaya mo, ay hindi mo naman alam yung sasabihin mo. Punta ka na lang, hindi naman si pastor. O, oh, diba? Eh, pero nasagot mo yung sinasabi niya, yung tanong mo, siguradong may encourage siya, magagalak ang kanyang puso. Napakakwan naman ito. Napaka-active naman yung puso ng taong ito. Diba? Ikaw mismo, mahihikayat mo siya. Tama? Kasi na-attract siya sa'yo, na-bless siya sa'yo dahil kahit hindi ka pastor, hindi ka natin. Sabi niya, wow. And that's why lahat yung tinatanong sa sarili ko, pag ang isang estudyante laging bagsak sa exam, sino kayang mali? Yung guro o yung estudyante? Ha? Estudyante? Dati sabi sa akin, pastor, yung guro. Sabi ko, paano kayo naging mali yung guro? Mali yung tinuro? Hindi naman pwede. Nagbigay ka ng enumeration, hindi niya nila pinag-aralan, walang makakasagot noon. Sino takot na takot sa enumeration nung nag-aaral? Pero ayaw ko ng enumeration, puro memorize eh. O, oh, diba? Ang enumeration pa naman kailangan, i-memorize mo lahat. Hindi ka gaya yung ABCD, may sagot ka doon kahit wala. 1, 2, 3. Baka maswertihan mo pa. Pero yung enumeration, wala kang nasagot, automatic. Wala kang na-memorize. Ah, basta mas gusto ko yung easy. Kasi yung easy, kasi hindi mo alam, basta alam mo, nakakuha ka ng konti sa buod. Nang tanong, baka may 3 points ka. O, oh, diba? Gulat pa rin. And that's why, beloved brethren, teacher, one who instruct or imparting knowledge. And that's why we are here to imparting knowledge or to instruct knowledge through the Word of God. Amen. Hindi kami nagtuturo para magaling kayo mag-compute doon. Hindi kami nagtuturo dito para, ano ba yun? Makuha nyo yung pitik ng pulso, eh, mga nurse ng kwandon, mga kwandon, no? Mga medical. We are teaching about the Word of God. Ah, sabihin namin, no? O sige, paramihan tayo ng verse. Mayroon naman ako, walang pastor. Yan yung 11:25. Jesus Christ. Jesus Christ, tapisado ang sistema. O, diba? Ang Greek word ng teacher is didaskalos, means to teach in general. Pseudo didaskalos means a false teacher. Ay, hindi palang false teacher. Yeah. We're speaking about the Word of God, ha? Hindi po, sa secular, wala pong false teacher. Lahat sila nagtuturo talaga para matuto tayo about secular course. But in the reality, from the Word of the Lord, in teaching the Bible, ang sabi dito, there are pseudo didaskalos, which means a false teacher. Yan ay mababasa sa 2 Peter chapter 2 verse 1. Or the other Greek word is kalo, didaskalos, which means a teacher of what is good. Ibig sabihin pala, may teacher din ng bad. Marami. Ha? Alam mo nung bata kami, naririnig ko dati yung may kapitbahay kami dati, sumakabilang buhay na makarang panata, ilang buwan na rin. So makabilang buhay na walang nakakaalam sa bahay nila. Ilang araw na namaho na. Dahil ang pangit ng ugali. Sabi ko lang, pangit ang ugali. Ayun, tito ni Pastor Jerry. Kailan si Pastor Jerry, Ate Jerry? Kapatid ng nanay niya sa ama. Pangit ang ugali nun. Tinuturuan niya yung anak niya, ng mga bata pa kami na bigyan niya ng pamalo. Paluin mo yan! Pinapalo kami. Oo, ang pangit ng ugali talaga. Kaya mga kapatid niya, mga kapag-anak niya, minakuran yung bahay. Kahit yung nanay ni Pastor Jerry nagpabakot na rin para hindi makadaan. Kasi ang pahat na ugali ng kapatid nila sa ama. Tapos kinuha lahat ng lupa, pinagbibinta hanggang nagkasakit. Ayun, naubos yung lupa niya, pati bukid rin. Mayroon naman natira. Ngayon, binibinta. Ngayon, binibinta nila sa amin. Kano ba yun? Malaki yung lupa niya doon sa tirahan ng bahay niya. Alam niyo po ba dahil sa kapangitan ng ugali, nalaman na lang nila sa bahay nila, bumaho na. Wala nang nag-aalaga. Kahit yung mga anak niya, iniwan ng asawa, iniwan ng anak. Kung ano na lang inaasawa yung mga bayaran. Biduming sinanda yung mga lupa niya, parang nagsuswil to buwan-buwan, 30 mil yung mga naguhulog sa lupa niya. Di na nila alam kung sino nakakuha ng mga lupa niya.
pangit ang ugali, no? Alam mo ito, nagtuturo sa anak niya dati, paluin mo yan, suntukin mo yan. Hindi ka naman makagalit yan, doon yung tatay, yung mga bata kami. Diba? Pag umakyat kami sa mayabas nila dati, pagbaba namin, sambal yan. Ay, grabe. Pero alam niyo, nung nabalitaan kong namatay na ganun, binalitan ng kapatid ko, nakakaiyak din sa puso. Kasi hindi niya nakilala ang Panginoon. Which is someone, sa mga ibang tao na, natutuwa sila. Ako hindi ako natutuwa. Kasi hindi niya nakilala ang Panginoon. Mga pamangkin niya, puro kapastor. So, a teacher of what is good. Tignan niyo yung katabi mo kung nagtuturo yan ng tama. Tignan mo talagang maigi. Bakit tinuturoan ka niyang gumawa ng mali? Ikaw nang bahalang tumingin sa kanya. Kasi may mga tao nagtuturo ng mali. Ituturo kang mag-chismis. Tuturuan kang magsinungaling. Hello? Sis, pakisabi nga kay Sister Telma na wala ako ngayon. Sabihin mo, hindi tayo magkasama. Alam niyo po ba yung maliit na panluluko, kasalanan pa rin sa harapan ng Panginoon. Eh kung talagang hindi ka makakapunta, tell it frankly, directly, to be honest. No? Yung iba'y papadaan pa sa iba. Parang tinuturuan mong gumawa ng hindi maganda yung isang tao. Being a Christian, mga kapatid, dapat hindi po tayo ganun. We are a teacher of good. Amen. Mag-act po tayo na nakaka-bless bilang isang teacher. Amen. Ayun. Teacher. Alam niyo po ba, mga kapatid, ang part ng guro ang hirap din kaya? Ha? Ang hirap yung part ng guro. Pero ang guro, mga kapatid, alam niya kung sino yung behib sa klase. Hey, no? Pastor, alam mo rin ba kung sino yung behib dito? Kasi ang teacher, habang tumatayo sa harapan, nakikita niya talaga kung sino yung attentive, nakikita niya talaga kung sino yung nakafocus, nakikita niya talaga kung sino yung nakikinig. At nakikita niya kung sino yung mga nag-grow talaga. At nakikita niya kung sino yung bibigyan niya ng maraming marka. Although, in the secular realm, may mga guro na kapag binigyan mo ng chocolate, tataas yung grade mo. Hello? Ha? Nagregalo ko sa school, pasado ka. Nagregalo ka, nagregalo ko dun sa teacher mo, naku. Pero kay Lord, kahit anong iregalo mo, hindi. Diba, sir, kung di pastora last Saturday, you cannot bribe God. Yes. Kahit ka mag-tights ka ng sandabakmak dyan, at gumagawa ka ng hindi maganda, you cannot bribe God. Kung ang guro sa secular, pwede mong suhulan para ipasa ka, pasang-awa, o diba? O, kapatid ko dati, naalala ko patuloy. Dahil marami kaming halaman sa bahay, pumasyal yung guro dahil field na yung kapatid ko, hindi pala pumapasok. Doon yung kapatid ko, lumalabas sa bahay din pala tutuloy, naka-uniform. Alam niyo yung style na yun? Lumabas sa bahay, diba? Nakabag. Hindi pala sa school pumupunta, sa bahay, sa kabilang bahay. O, oh, diba? Pag uwi, ano, uwi na rin. Oh. Tapos, biglang pumunta yung teacher sa amin. Sinabi, field na po yung anak nyo. Bakit? Hindi yung pumapasok. Sabi naman ang nanay ko, nakabog naman ng umaga. O, oh, diba? Nakita yun, daming alaman. Pwede bang matahingin ng galito, ng ganyan? Sabi niya, tapos ipasa na lang natin si Juan. Pwede pala yun. High school na yung kapatid ko, no? Si Kenyel. Pwede po nating sumulan ng mga teacher natin dito sa lupa, pero ang Panginoon, never. Hindi po niya i-allow yung mga ganun sa buhay po natin. Kaya nga sabi ni Pastora, we cannot bribe God. Mga kapatid,
gumawa ka man ng kahit ano. Mag-tense ka ng sama, magbigay ka ng tulong, pero kung may mga ginagawa kang hindi maganda, si Lord, hindi kanya kukonsintihin. Hindi po nangungonsinti si Lord. Kaya tignan po natin, mga kapatid. Pastor, ibig sabihin pala, alam mo rin kung sino yung atintib dito. Pwede ba magtanong? Diba? Sino sa amin dito yung atintib? Sabi kasi nila, Pastor, when I was in the... Nung nag-aaral ako sa secular, so mga nasa likod daw, hindi atintib. Oh, bakit nga ito nga doon? Yun naman totoo yun, sabi nila. Kasi nung high school ako, sabi nila, yung mga nandun sa Ruplas. Ano ba, Ruplas ba yun? Hindi kasi sila nakikinig dun eh. Kaya kapag exam, okay, quiz, may nakakakuha dun ng 3, 2, yung nasa harap puro laging 10, 9. Sabi, siguro kulang sa pakikinig. Oh, mahina ang boses ng teacher. Mga kapatid. Nagtuturo po tayo sa church ngayon. Hindi na lang boses, nakikita na rin po natin. Amen. Kahit tignan nga yun ang pagtuturo kahit sa school. Diba? Kasi yung guro noon, nagsasalita dapat nagtitignot ka. Mabilisan ka. Ganun ako dati, tapos i-transfer ko sa bahay, ayusin ko. Yes. O, diba? Pero ngayon, nasusulat na lahat. From the teaching from the Word of God. Alam na po natin yung mga verse. So, mga kapatid, the first resemblances of a Christian worker is teacher. Nahahalit tulad po tayo sa isang guro. Para hindi po tayo mapahiya, pag andito po tayo sa church, mag-focus po tayo sa pakikinig ng salita ni Lord. Para paglabas po natin, we can also share to all the witnesses na kung saan tayo umiikot ang buhay po natin dito sa ibang bansa. Amen. Baka minsan nagtanong yung amo mo, hindi mo masasagot, bakit ka nagsisimpa? O sige, sino makakasagot? Why you go to the church? Okay, assignment. Pastor, ang dali lang naman yan eh. Easy lang yan, di ba? Bakit ka nagsisimba? Ang daming tao hindi makasagot niyan. Dati nga nagtanong ako, napakasimple lang. Okay, what is your name? Sinagot naman ako, Pastor Joy, sabi ko. Oh, sige, give me what is the definition of name? Oh, hindi niya masagot. Teacher din yun. Name. Oh, anyway, what is name? Oh, di ba? Napakasimple lang. Name is the identity of someone or something. Pag sinabi mong identity, si Tilma, hindi mo pwedeng sabihin mataba. Di ba? Kasi ang ibig sabihin kasi ng name, pakakakilanlan ng isang bagay o isang tao. Pag sinabi mong cellphone, hindi naman siguro laptop. Tama? Yun ang ibig sabihin ng name. Sa Tagalog, pakakakilanlan ng isang tao o isang bagay. Kaya pag sinabi mo si Kuya Romel, ay very slim, mali ka. Di na, yun yung ibig sabihin ng name. That is the identity of someone or something. Kaya mga kapatid, we need to act a teacher of the Word of God. Hindi ibig sabihin na pastor lang ang nagtuturo, lahat po tayo. Kaya dapat kailangan makinig tayo sa tinuturo ng mga pastor, sa Bible studies nyo, sa prayer meeting nyo, because you can use that one outside in the church or in your... Oh, sige, para mabilis tayo. Yan mo ah. Ayun. Bilisan mo na lang ito. A Christian workers is like a soldier. Oh, ito yung pangalawang kung saan tayo nahahalin tulad. Ang sabi dito, join with me in the suffering like a soldier of Christ. Pastor, alay, ayaw kong mag-join niyan. Kasi may suffering eh. Sakit. O, diba? Ang sabi ni Apostol Pablo, kay Timothy, join with me. O, diba? Sinasabi niya kay Timothy, join with me in the suffering like a soldier of Christ. Tatanungin ko kayo, may nagtrabaho bang hindi pagod? Ha? Wala. Pastor, yung mga nasa opisina, hindi nyo alam ang pagod sa opisina. Ha? Kung kayo ay napapagod sa physical, yung mga nag-opisina,
napapagod at nai-stress sila sa utak. Ha? In reality, tingin si Kuya, si Kuya Rondel na, pastor, engineer yan. Tanungin nyo lang, kung nag-mimission sa akin kung saan napapagod. Ang hirap. Nag-design ka, madali bang mag-design? Sa AutoCAD? Hindi basta-basta. O di ba? Kaya sabi ni Apostol Pablo kay Timothy, join with me in the suffering like a soldier of Christ. No one as a soldier get entangled in civilian affair, but rather try to please his commanding officer. Who is our commanding officer? Sino ba yung commanding officer natin mga Kristiyano? The Lord. The Lord. Yes. Amen. Sa yung nagkukuman sa atin, anuman yung kuman ng Panginoong Isokristo, hindi po natin ikakasira. Ano man po yung kuman ng commanding officer natin na si Jesus Christ, ikagaganda ng buhay natin. Eh bakit may suffering, pastor? Bakit may suffering? Bakit may sundalo bang nakaupo lang? Ha? Sige. May sundalo bang nakaupo lang? Kaya sinabi niya, "Join with me in the suffering like a soldier of Christ." Like a soldier of Christ. Yung mga sundalo minsan napapalaban yan. Amen. Kaya nga minsan pag sinabi mong, dadalhin ka sa Mindanao, ayaw to go. Ha? Dadalhin ka sa Mindanao, ayaw mo bakit? Mapapalap. Nalala ko tuloy. When I was in the Bible school, may kaibigan kami, dalawang estudyante sa PMA. Pareha six-footer, kasama namin sa basketball. Alam niyo mga kapatid, nag-graduate silang kambal. Kambal sila, kaibigan namin. Graduate sa PMA. Unang graduate, tapos na yung graduation. Sarap pala mag-aral sa PMA. May pira ka kaagad paglabas mo. Oo. May bahay ka na rin. Makakabili ka na rin ng bahay mo agad. Kaya lang, unang destino nila sa Mindanao. Wala silang nagawa. Hindi ko alam kung nabalitaan yun. Pag galing nila sa destino, papunta pa lang sila, naku po, inaarang sila. Yung kambal niya patay, pero siya nabuhay yung isa, yung kaibigan namin. Sa 44, no? Ang hirap ng part ng sundalo. Pastor, mahirap din pala ang part natin. Sundalo ni Kristo. Sinong kumakanta dati yung kaming mga sundalo ni Kristo? Ano? Kaming handa. Totoo ba yun? Pero sabi ko, tinitignan ko yung kumakanta ng mga bata kami. Wala na yung iba. Hindi na sundalo ni Kristo. Resign na. O diba? Yung iba nag-awol? O diba? Kaya kapag nag-awol ka, wala kang swerte. Sino nag-awol na si Wilduan na sundalo? Wala naman. Sino yung nag-resign na si Wilduan? Wala naman. Ha? Separation pay. Paubos yan. O diba? Ito mga kapatid ha, lahat po ng kinukuman ng Panginoon sa atin, ikakabuti ng buhay natin. Amen. Ang sundalo ni Kristo, dapat kagaya rin po yung motto ng mga sundalo. Ano ba yung motto ng mga sundalo? Oh. Alam na alam nyo yan, ha? Ha? Be first. No, gaganda pa naman ng mga motto na yan? O be first before you complain? Pero kapag may sinabi si pastor, o diba? O bibigyan ko kaya na isang motto ng mga sundalo. Ito yung pinakamaganda. Sino nakakalam? Tagalog. Ito yung ilalagay nyo sa isip nyo bilang mga sundalo ng Kristo. Habang nasusugatan, lalong tumatapang. Dapat habang dumadaan tayo sa suffering, habang dumadaan tayo sa pagsubok sa buhay, lagi natin sinasabi, I will go to the Lord. Kasi minsan, may mga Kristiyano na kapag may pagsubok, pastor, may problema ako ngayon, pass muna ako sa church. Sabi ko, ito lang layong sinasabi, hindi kaya baliktad na kapag may problema ka, lumapit ka kay Lord. O diba? Kasi sabi niya nung, pastor, pagod na pagod yung pakiramdam ko. Ang sabi ni Lord, lumapit ka. Di ba Matthew chapter 11 anong sabi niya? Come to me. All, sabi niya, lahat ng mga nagdadala ng mga bigatin sa buhay,
Lahat ng mga may problema, lumapit kayo sa akin, sabi at bibigyan kayo ng kapahingaan. Alam niyo po ba na yung mga kapahinga na sinasabi ni Lord, it includes everything. Ano problema mo? Pera? Bakit si Lord hindi niya kaya, hindi ka niya kaya bigyan? Hindi naman uulan ng pera ah. Don't expect na yung kagaya sa Old Testament na uulan ng mana, pupulot ka na lang ng bigas. Wala na pong gano'n ngayon. Hindi ba pwedeng mangyari yung pastor? Nako. Pwedeng mangyari nung kapanahonan nila. That is the right situation. Bakit? Kasi nandun nga naman sila sa disyerto, hindi sila pwedeng magtrabaho. Hello? Pwede ba sila magtrabaho sa disyerto? O nung wala tubig, nagbukas ng tubig dun sa apa, nagkaroon ng bukal, no? Sa to. That is the situation. Amen. E ngayon, may tubig na, hindi naman uulan na. Sobra-sobra na. Layos-layos na, di ba? Eh, ang problema ko, pastor, wala akong pera. Magpapaulan ba ng pera si Lord? Eh? Baka nagkamatayan na lahat. O, di ba? Yung situation po natin is depende. Sumasama sa panahon kung gaano tayo ay believeless ni Lord. Eh, kung pumunta ka sa church, mayroon palang kapatiran na, uy, may naghahanap doon sa ako na nakilala ko, naghahanap ng ng trabahador. O, di, malay mo, di ba? God will use someone or somebody. Pero minsan, pag may problema ka, nagmumukmuk ka sa bahay mo, hindi mo masusolve yan. Ang makakasolve at makatulong ng problema mo, si Lord. Amen. Kapag ikaw ay naging Kristiyano na mga kapatid, bear it in your mind that no one can help you except the Lord. Pastor, may mga kaibigan ako, your friend, just that is only God's instrument. Amen. Kaya-kaya ni Lord na gamitin yung mga kaibigan, yung mga kapatid. Pero kaya-kaya niya rin na patigasin ang puso nila. Ha? Bakit? Because God want you na matuto ka. But God can use your friend. God can use your employer. God can use your companies. God can use even yung kasungit-sungitan na kapitbahay mo sa plak. Yes! Kaya-kaya gamitin ni Lord yan. And that's why, whatever be the suffering of a soldier, mga kapatid, yun ay trabaho niya nila. That is their duty. Being a Christian pastor, may suffering din tayo. Dami na ating suffering. Huwag nyo nang dagdagan. Huwag na kayong, alam nyo mga kapatid, and that's why si Apostol Pablo, gustong-gusto ko yung sinabi niya, kung bakit niya sinabing, ang dami pong inalitulad niya tayo sa sundalo dahil minsan marami rin po tayo pinagdadaanan. No? Alam niyo pinagdaanan ng Corinthians Church? Andun yung division, andun yung away-away, andun yung chismisan. O diba? Si sister ganito ang sungit. Si sister ganito hindi ako pinansin. Mga kapatid, that is the suffering of a Christian. Eh minsan ayaw ko nang magsimba, makikita ko lang si sister doon, kumukula ang dugo ko. Ayaw ko sa napapagod ako. Bakit? Pag umupo ka sa church, lagi mong sinasabi, mapapagod ka ba dito? Mainit pa? May aircon naman. O diba? O suffering. Gets entangled to a civilian affairs. Yung Kristiyano ay yung sundalo ko mga kapatid, hindi po sila yung mga sibilyan, hindi po nila tinatakot. O di ba? Walang na hindi nila ginagamit yung power nila para po yung mga sibilyan ay matakot para sa kanila. Minsan ang pangit naman na nag-uubi ka ng rules, you respect them because you afraid, hindi po ganoon ang mga sundalo. They earn their respect. Hindi po natatakot ang mga sibilyan sa kanila, nire-respeto po sila. Dapat tayong mga sundalo ni Kristo, dapat din nire-respeto po tayo, hindi po sila natatakot sa atin. Kakatakot kasi tsura ni Sister Pastor. Yung kilay. O sige, ulitin ko po, ang sundalo dapat ang kunin nating aral habang nasusugatan lalong tumatapang.
ano man yung pinagdaraanan mo ngayon, ano man yung pagsubok mo ngayon sa buhay, kung bakit ikaw ay gustong pigilan ng kaaway para hindi magsimba, that is your suffering. Pero dapat yan ang gamitin mo, sabihin mo, I am a soldier of Christ. Iyakbang mo yung paa mo at pumunta ka para i-worship si God. Suffering will be released. Mga kapatid. Yes! Sinasabi ko kung yung totoo, kahit akong marami rin akong pinagdaraanan. Kaya lang, naalala ko kasi yung kwento sa Bible School. Late nang nagising, pinapagalitan ng nanay. Bigyan ba ako nanay ng isang rason para magsimba ako? Ayaw ko na, pagod na ako. Dami kong problema, sabi daw ng nanay niya. Uy, ikaw yung pastor sa church niyo. Ayaw ko palang gusto. Ayaw niya nang magsimba. Kasi daw, ganito. Hindi niya alam na dami problema sa church, sabi niya. Dami problema sa church. Then sabi niya lang sa nanay niya, malilit ka na. Bigyan mo nga ako nanay ng isang rason para magsimba ako sa church, sabi niya. Ikaw ang pastor sa church. Takbo. Ayaw ko yung mapunta yung time na gano'n, no? Lahat po tayo may pinagdaraanan. We are all human. And we are fragile. And we are, yung bang, talagang may problema talaga lagi, no? That is the ingredients of life in this world, no? Para yung faith po natin mas lalong mag-increase, para po, ano ba sa Ilocano? Masamimit tayo. Iti naimas nga bendisyon iti ako. Nagrigat mo gamit ang Ilocano. No? Para po maranasan natin yung masarap na pagpapala na binibigay ni Lord sa ating mga buhay. And that's why He allowed trials in our lives, no? So that yung pagpuri natin sa Kanya, mas lalo tayong magkaroon ng mga testimonies. Amen. Ayun. Soldier, a person who served in army. Ayun, no? Oh, pangatlo. Ah, tapos na. Ano yung pangatlo? Athlete. Oh, ito yung maganda. Tignan nyo, ha? Similarly, anyone who competes as an athlete does not receive the victor's crown. Ha? Kinakanta nyo yan, victor's crown, ha? Except by competing according to... Wala pong isang manlalaro na nag-shortcut at nanalo. Ha? And that's why salvation, wala pong shortcut. Ha? Pastor, pag malapit na akong mamatay, doon na lang ako mag-serve kay Lord. Mag-enjoy muna ako. Siguraduhin mo na hindi mabibigla ang pagkamatay mo. Ha? Yes. Alam niyo po ako bakit ko sinabi to sa inyo? Ang daming matatanda noon, nung ako'y nag-i-evangelism dati, kasi may mga evangelism kami, house to house evangelism. Ako, pastor, ang sarap mamuhay. Tapos, ang daming bawal sa mga ganyang reunion, born again. Sabi niya, pag malapit na akong mamatay, saka na lang ako magsisimba, tumingin ng tawad. Sabi ko sa kanya, siguraduhin mo lang na mamatay ka, na may ganun-ganun ka pa. Sabi ko sa kanya, baka bigla yung pagkamatay mo, hindi ka na makakahingin ng tawad. Sabi ko sa kanya, hindi mo ba nakikita niya sa may na-accident, hindi na umabot sa ospital? Ano ang tawag doon? Dead on arrival. Sabi ko sa kanya, baka mangyari sa iyo. Sabi ko, pastor, huwag mo naman sabihin sa akin yan. That's the truth. Which is true. Yes. You don't know the accident. Yes. Pastor, kagagawa ba ni Lord yung accident eh? Hindi. Kagagawa niya ng tao. Oh, tanungin niyo ako ngayon, pastor, nung na-accident, ibang kagagawa ni Lord? Hindi kagagawa ng tao yan. Bakit? Kaya, pag may ma-accident, iba, harangan ni Lord? Eh, ginawa mo yun eh. It is your own will. Diba? O nag-drive kang lasing. Ibig sabihin ba kapag mababang ka, bubuhatin ni Lord yung fan mo? Hindi. That is your own will. Diba? God give us wisdom. God give us the free will. And that's why whatever you do, maaaring kapag yung isang pastor, hindi ba yung kwan? May pastor na nung nasa La Union ako sa kanila, yun na Danisa, may kaibigan kaming pastor na sa Ilocos, yung sinakay yung anak sa motor, dalawang anak, tapos kaya sa eskulata, nasa gasaan ng bus, nawalan ng preno yung bus, silang tatlo, naku, rangkay. Ano ba yung rangkay? Walay? Yung paa, hiwala, yung ulo, katawan, hiwala, tatlo sila. Diyos ko, nung pinuntan namin sa puntod, grabe, di mo na makikilala. Ang tanong nila noon, Pastor, bakit naman inalaw ni Lord yung ganon sa pamilya niya?
Sino bang kasalanan? Kasalanan ba ni pastor? O nadamay siya? O diba? Minsan ang hirap tanggapin. O sa church na lang namin sa Pangasinan, sa pinanggalingan kong church. Mga kapatid, may isang elder sa church. Every Sunday kasi noon after our church in the church, pagkatapos ng worship, kaming mga young people naglalaro kami ng basketball. Eh ako, third year college na ako sa Bible school dati. Laro kami. Yung isang anak ng elder sa church, kasi tatlo yung anak niya, magkakasama kami, sabi ko, hinihila ko pa naman. O, tumak mo ka naman! Sabi ko, bakit matatalo tayo? Hindi nung pana, biglang natumba. Hindi ko naman hinila na pana, natumba pa, hindi ko alam kung pagod. Alam niyo po ba na dinala namin sa hospital din on arrival? Pagdating ng mga magulang niya sa kwan, sa hospital, kinuha yung baseball bat doon sa laga, sa kwan, sa loob ng sasakyan nila. Pinagpapalo yung sasakyan sa harap, sasakyan nila. Tapos nagsisigaw doon sa hospital na sabi niya, ano bang kwan mo, Lord? Sabi niya, nagsisimba naman kami. Binibigay naman namin yung touch time. Bakit nangyari ito sa anak ko? Kagraduate ng engineering yung anak sa University of Baguio. Hindi niya alam kung kwan. Nag-iyak na, nag-iyak na, nag-iyak. Nung ipinautop si mga kapatid, pista pala sa kanila, months ago, napakpak dito, nag-awat siya sa mga nag-aaway, umawat siya, napakpak pala dito niya, napalo. May ikwan na, may lamat, may dugo na, ano ba yun? Nag-clack. Tapos yun ang nakita, nagbara na sa mga ubat doon. Namatay talaga. Kaya sinabi ng doktor sa kanya na nahimasmasan siya. Hindi niya naman sinabi sa bahay nila. Pumunta siya sa pistahan, nag-away yung mga kaibigan niya, siya umawat siya, siya yung napakpak. Sabi ng mga nakakita. Yung nakita doon na may mga nagbahay na dugo dito niya. Nagkaroon ng blood clot. Pero alam niyo mga kapatid, ito yung sinasabi kong walang shortcut ang salvation. Hindi mo alam. Yes. Ngayon, nagmingi ka ng tawad, bukas gagawa ka ng mali. Paggawa mo ng mali, yun pala. Sabi yung unfair naman si Lord, hindi po unfair si Lord. Amen. Sinabi sa John chapter 1 verse 9, God is just. Amen. He is faithful and just. Amen. Kaya sinabi ko sa matanda dati na nagsabi sa akin ng ganun, sarap ang buhay dito, sarap ang enjoy. Eh? Sabi yung sinasabi nyo ng pagpapatawad, hindi naman humingi ng tawad. After, bago pa malapit ng mamatay, sabi ko sana hindi ka mabibigla. Natakot siya sa akin. Kasi pinakita ko sa kanya yung mga biglaang namamatay. Ang dami, di ba? Heart attack. Yes. Minsan patay ka na. Oh, hindi ka na nakahingi ng tawad. Sabi yung sa akin, Pastor, bakit yung psychology sabi nila, even though you are died, sabi niya, your mind consciousness, andun pa rin pa kami hingi ng tawad. Bakit? Maisip mo pa ba yun? Okay kung naisip mo yun, di ba? Ibang sitwasyon yun. Susugal ka pa ba? Oh, anong gusto mo? Yung sigurado, susugal ka pa? Punta ka sa sigurado. Amen. So ito, what is an athlete? A person trained in games or exercise requiring skill, speed, stamina, strength, at etc. Ang isang atleta, malakas ang katawan niya. O sige, kinuha kang runner. Ano ba tawag mo sa runner? Nalaro? Track and field. Laki naman ang katawan mo. Mati, totoo lang ha. May nakita na ba kayong tumakbo doon sa track and field na 85 kilos? Wala. Sabi, nag-exercise yan? Nag-strict yan? O yan o, may stamina. Ikitira, may skill. So kung tayo po ay naaalintulad bilang isang manlalaro, dapat yung strength natin, Pastor, ano ba yung strength natin? Ano ba yung stamina natin? O sige. Dapat active din tayo sa church, sa gawain. Hello? Amen. Kailangan maging active tayo para magkaroon tayo ng strength. Amen. I-exercise natin yung salita ni Lord. Kung ang mga atleta nag-exercise sila to be physically fit, dapat naman tayo kailangan natin magkaroon ng spiritually fit. O diba? So how could we earn our spiritually fit kung hindi naman tayo nagbabasa ng salita ni Lord? Hindi naman tayo nakikipag Bible studies. Hindi naman tayo nagkikipag-prayer meeting na nasingit na ni Pastor.
Yes, the worker, the athlete, they are exercising themselves to be physically fit. Nagtitrain po sila. Walang atleta, walang manalaro na hindi nagtitraining. So what is our training? Okay, going to church, hearing the word of God, Bible studies, prayer meeting, that is our training. Yes. To be spiritually fit. Whatever be the word of God that you hear, mapa Bible studies, mapa preaching, mapa prayer meeting, kung ano yung nasisip, yan po yung nag-i-exercise sa ating mga spiritual na kalusugan. Amen. Kung yung atleta, tatakbo siyang may sakit, hindi pwede. Hindi pwede. Hindi ka paglalaroin ng foods mo. Amen. And that's why mga kapatid, tayong mga atleta ng Panginoon, ang ganda pa nga yung kwan mo, yung makukuha mo, ano sabi niya? Victor's crown. Kinakanta mo pa yan, di ba? O, subukan mo ang kantahin kung memorize mo. If you are an athlete of the Lord, ano ba yung Victor's crown na kanta? O, tignan nyo. Hindi nyo. Di ba? Pero alam mo ang gustong-gusto ko dito mga kapatid. An athlete is abiding the rules. In the Christian world, as Christian workers, mayroon din po tayong mga rules. Ano yung rules natin? Dapat maging ilaw ka ng mundo. Ha? Hello? Dapat magiging pagpapala ka sa ibang tao. That is the rules. Being a Christian, kailangan magiging pagpapala po tayo. Amen? Kung hindi ka magiging pagpapala, paano ka magiging athlete? Hello? Alam niyo po ba yung mga athlete, bawal kumain ng marami. Sipri na po, pastor. May disiplina po yung mga atleta. Ha? Lahat may disiplina. They are trained and served na meron silang disiplina sa sarili. Wala pong mga atleta na mga, di ba? Nakita niyo yung sa basketball? Yung nang bugbog? Oo. Nakita niyo yun? Ano yung tinatanggal na? Marami yung agad. Kasi ang sabi ni Bongo, sabi niya, Bongo ba yun? Yung panang chairman ng pan sports? Bongo. Ha? Bongo. Bongo, no? Go apelido niya? Go pa apelido nun? Kaya sabi niya, lahat ng mga manlalaro, they will train to be a disciplined athlete. Sabi niya, bakit itong tao ito hindi mo nadisiplinahan? Eh, nasa kanya na yun, di ba? So, ang pastor ba hindi nang didisiplina? Si Lord hindi ba nang didisiplina? Ito ang lagi kong sinasabi mga kapatid, huwag niyo hayaan si Lord ang mangdisiplina sa inyo. Ha? Okay lang si pastor mangdisiplina, pero kapag si Lord ang mangdisiplina sa inyo, talagang mararanasan niyo yung tinatawag na soldiers of suffering. Ha? And that's why, huwag mo nang hayaan na si Lord ang mangdisiplina sa iyo, sarili mo na i-disiplina mo. Amen. No, mayroon pa pala, oh. Tatapusin ko na dito, a Christian worker is like a farmer. Yes, bakit? Nagtatanim din tayo ng salita ni Lord. Amen. Amen. And that's why whatever be the words that we are sharing to someone na hindi mananampalataya, we are planting seeds with them. Amen. That is the word of God. At kapag nagtanim ka, kailangan mong diligan, tama? Amen. Hindi yung siniran mo ngayon, pinabayaan mo na. Hello? Kapag may kaibigan kang sinisiran, alagaan mo yan. Diligan mo yan. Hindi kapag nagtanim. Sino ba naman nagtanim? Tinanim mo, tumubo. Diyan ka lang, ha? When I was studying agriculture, ako nag-aaral din po ako ng agriculture kaya mahilig ako sa pananim. Sabi nila, ang isang halaman daw, pag kinakausap mo, yung nagturo sa amin, at lagi mong binibisita, ang ganda ng paglaki niya. Yes, yun ang tinuro sa amin. Pero kapag binitawan mo daw yan, yun mo, pangit daw ng paglaki niya. Kaya pala minsan yung mga halaman natin sa bahay, mas larong namumulaklak, di ba? Habang kinakausap mo, habang tinititigan mo, kasi para daw may buhay din yan.
Kaya tignan nyo yung mga naghahalaman, yung mga addict sa mga flowers, mas lalong gumaganda. Ayan, the hardworking farmer should be the first to receive a share of the crop, which is true. Kapag ikaw ay nagtatanim, may aanihin ka kay Lord. O, sino na pong umani kay Lord? Hallelujah! O, yung iba wala pa daw. Eh, magtanim kayo. O, di ba? Huwag kayong, ano ba yun? Agtudto, ano ba yun? Huwag kayong mag-gleanings. Alam niyo ba sa iba ka Tagalog yung gleanings? Yung pagkatapos nilang umani, ikaw naman yung susunod. Hindi na bawal yun eh, di ba? Kumari. Makiani. Hindi, iba yung makiani. Ang ibig sabihin ng gleanings, kagaya yung kwan ni Ruth dati, kilala niyo si Ruth. Yung pagkatapos nilang umani ng palay, nagpupulot kayong mga tira. Yun ang tinatawag sa English na gleanings. O, di ba? Mas maganda yung ikaw yung harvest. Dahil pag gumarvest ka, mas marami. Ang sabi niya, the hardworking farmer. Hardworking ba tayo? Yun. Yun ang masakit eh. Alam niyo po ba yung hardworking na farmer, mas maraming naaani. Yung farmer na tinanim lang, patubigan man, abunuan man o hindi, ang pangit ng kanyang pananim. Kailangan, alam niyo pa po yung mga farmer, madaling araw yan gumigising na. Alam niyo kung bakit nahalit tulad tayo sa farmer, dapat madaling araw nagpiprinat kayo. Diba? Dapat may mga dunwats prayer din tayo paminsan-minsan sa sarili natin. Oh, maaga akong nakatulog ngayon. Maaga rin akong mag-dunwats prayer. Kasi alam, ako nagbukid din po kami. Which is true. Madaling araw nasa bukid na kami. Babaunan na nga lang kami ng pagkain sa bukid. That is a hardworking farmer. Kaya kapag hardworking ka sa palayan mo mga kapatid, gaganda yung pananim mo. Ang taong tamad, alam nyo na, di ba? Nakaganyan. Ha? Ang taong tamad, puro ganyan, oh. Which is true. Pero nakita ka na bang tamad na ang daming pera? O sige, nakita yung tamad na maraming pera. Mga mayayaman ng mga businessman. Oh. According to the studies, mga businessman sila yung mga masisipag daw. Mga businessman. Kaya nga tignan mo, wala silang time sa church kapag ginayayaan mo sila. May meeting ako, may kakausapin akong tao. Ang sabi nila, businessman is a hardworking people. Alam mo kung bakit? Kasi ayaw nilang mabutasan, ayaw nilang yung malugi, ayaw nila, lahat gusto nila pera pag businessman ka. Kaya nga business eh. O, di ba? Kaya ang sabi ng studies, businessman is a hardworking people. Pero dito naman sa salita ni Lord, farmer. O, di ba? Kasi yung farmer daw kasi madaling araw din nagigising na yan. Nandun na, nagsisibak na doon kung ano-ano. Reflect on what I am seeing for the Lord will give you insight into all this. So what is a farmer? A person that manages ng farm. Conclusion, ang sabi po ni John Newton, kasi tatapusin ko na, mga kapatid, says, Christian ministry is worst. Tignan nyo ha, sabi ni John Newton, says, Christian ministry is worst of all trades. Grabe naman si John Newton, but is the best of all profession. Hindi ka man nakapagtapos ng kahit anong degree, but your profession is the best. O diba? Pwede kang maging guro. Hindi ka man nagtapos ng college, pwede kang magguro. Pagturo ng salita ni Lord, di ba? Pwede kang maging atle. Pwede kang maging soldier. Pastor, ayaw ko yung farmer. Pero ang farmer ang bumubuhay sa mga tao. Ah, sino ba nagtatanim ng palay? Farmer. No. Sabi mo sa akin na ang engineer ang nagtatanim ng palay, palawin kita dyan eh. Di ba? Di ba, farmer? Mga kapatid, ulitin ko po, sana po may natutunan tayo. Christian ministry, kung bakit nasabi ko ni John Newton na is worst of all trades. Kasi sa pagiging buhay Kristiyano, ang daming pagsubok. Ang daming trials. Ang daming sufferings. Magiging trials mo yung katabi mo. Yung kaharap mo, magiging problema mo minsan. But,
is the best of all provision. Amen. Amen. Okay. A Christian worker is like a teacher. A Christian worker is like a soldier. And a Christian worker is like an athlete. A Christian worker is like a farmer. Sana may natutunan tayo dito. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo, mga kapatid, ulitin ko, reflect on what I am seeing, for the Lord will give you insight into all this. Basahin niyo ulit-ulitin yan, mga kapatid, may matutunan kayo sa buhay ni Apostol Pablo. At sana sa umagang ito, may natutunan po tayo. Habang nasusugatan, lalong tumatapa. Habang maraming pagsubok sa buhay, continue to serve, keep on serving the Lord. God will bless you all.